Ngayon pong Mother's Day, itatampok natin ang negosyo ng mag-inang Pinay sa Toronto na ipinapamalas ang tradisyonal na Filipino dessert na may modern twist. Silipin po ang kwento ng Mamas Mamon or Mamas Mamon sa report ni Teresa Redula. Usually, lagi lang mag-is lagi lang isa nagbebek bake or nagco-cook, di ba? So ngayon, at least kasama ko anak ko, daughter ko, kaya masaya. Tsaka, yun, enjoy, nag-enjoy lang ako. Matagumpay <laughs> kung ituring ng mag-inang ito ang unang taon ng kanilang negosyo na Mamas Mamon. Pero higit pa rito. Hindi raw matatawaran ang oras na kanilang pinagsasamahan, hindi lang bilang pamilya, kundi pati na rin bilang business partners. Palagi ko sinasabi sa friends ko or ibang thank goodness my mom is very patient <laughs> <laughs> we have a lot of learnings din na kung pano na kami mag communicate with each other it's not just as mother and daughter pero as business partners din. Dekada 90 nang dumating sila sa Canada mula Maynila sa mga nakalipas na taon. Nagtatrabaho na si Janelle sa advertising at si Genie sa isang kilalang clothing company. Nang tumama ang pandemya, so I decided to make the mamon because yun ang favorite uh, childhood na dessert ko. Umpisa si Mama when she was making it, she was bringing it bringing it to work. Tapos, the, her friends, her co-workers really liked it. Our family nagustuhan din. And so, the reception has been really good, so why not try selling it? June 2023, formal na nilang inilunsad ang produkto sa publiko. Mula noon, malayo na ang narating ng Mamas Mamun. Pinaka-big challenge is, is A mamon is not popular. It's not a croissant. It's not um, something that people know what it is. Of, what it is, and so uh, when we started it out, uh, mahirap ma -sell kasi unless na matry nila. In January 2024, they did a Raptors Filipino Heritage Game Night and na feature ako sa campaign nila. Tapos on that night. Uh, nag-sell din kami ng uh, mamon dun sa arena and nag-sell out. Pinaka-ipinagmamalaki ni Janelle at Jeannie ang oportunidad na ipakilala ang Filipino-style chiffon cake sa mga Canadians. It's so nice na gusto nila na mag-try ng something from our heritage. Yeah, especially the ube. Yeah. <laughs> yung po ba yung favorite ng marami? Ah, uh, yes. The best talaga is yung makikita mo yun, nag yung nag-change yung face nila is from just being like, like really shocked and surprised na, wow, ang fluffy, ang soft. Mayroong limang flavors sa kanilang menu ng Mamon with a modern twist. Kabilang ang natatanging flavor para sa mga nanay na siyang ilaw ng tahanan. It's so special and I feel so lucky na i have this opportunity to do something else with my mom the most important thing is for us to remember um, you know that we are mother and daughter that comes first and mm -hmm. and we love each other and so we're having fun doing this yeah. umaasa silang mas makilala pang lalo ng mga nasa Canada ang authentic mamon kanilang payo sa mga pamilyang may negosyo dapat love mo yung ginagawa mo yun ang important kasi pag hindi mo love and enjoy what you're doing hindi lalabas na maganda yung product mo happy mothers day sa mga nais makatikim ng kanilang produkto, bisitahin lamang ang kanilang Instagram page. At mamas.mamon Teresa Redula, Omni News, Toronto.